pala kami sa shed. So, yun nga, kagabi may tumawag ka dyan na yung shed dito sa bay is falling apart. So, pumunta kami dito hanggang 10 na kami umuwi nun eh. Kasi, tinitingnan namin kung lilipad ba sa kabilang bahay. Kasi, alam nyo yun. Pero wala rin naman kayo magagawa. Pero, binabantayan lang namin. So, sa madaling sabi, nauna kami ng mga bata umuwi. Tapos, si Jan, mga 11 na ata siya umuwi. And, alauna ng gabi, may tumawag na kay Jan na rescue. So, madaling araw, 1 o'clock in the morning, pumunta ulit dito si Jan para para tingnan dito kasi naglagay sila yung parang ribbon na dangerous siya, na hindi pwedeng pumasok. So, ngayon, dito si Auntie Mel. Ano yan si Jan? Wala pa rin magawa. Andito pala si Tom, yung nagpifish kay Jan. May dala siyang malaking trailer kasi ilalagay yung mga pots kasi 'di ba? Malapit lang yung fishing sa Monday. 2 days na lang. So ayan. So pasok tayo. Baba daw. Okay lang naman, safe naman siguro. Ayan, empty naman to yung gasol. Ay! Dito tayo. Nagpipicture lang doon si Auntie Mel sa loob. So, ilo-load nyo na yung pots. More. Kuya is helping. Si Sak nasa bahay eh. Sinisipon yun eh. Parang nag-workout na sila yan. How many kilos is that, Tom? In one pot? Yeah. 50? A bit under. Under, a bit under. Mabigat din yun eh. Sometimes in the morning light, I swear that I can hear you breathe. And if I keep my eyes shut tight. Dito tayo sa loob. Ito yung itsura. Andun pa rin sila dyan. Hahakot pa rin sila ng pots. Ayan yung roof. Wala nang roof. Ayan. And yung mga gamit doon, nilinis to ni Jan. Insert ko yun.
Oh my God! Kay Kuya TJ pa yan. Ayan, binili ko yan para sa party ni Tyrone. Nung first birthday ni Kuya, nandito pa. And they're all just single floats, Tom. Yeah, another bag here. Yeah. Plus we've got all them ones up the shed I got off your dad. And eto yung first car ni Kuya. Nandito pa. Nandito pa yung car ni Kuya. Ang tagal nito. Hindi man lang ito nilaro ni Sak. What about the... Nung inakyat to ni Jen, never na siya nakababa. Not sure. Hindi ako sure kung nilaro to ni Sak. Parang hindi. Well, them two amateur ones can be. But it's not gonna go anywhere, huh? Michael, I'll stand on the heel or something. Nilinis ko ni Jan. Insert ko yun. Nilinis to, tapos nilagay dyan sa taas. Yung swag ni Kuya nandyan. Saka ni Sak. Is Sakay swags there, Kuya? Ayan, sira ng mga to. Kasi naulan na yan. Sira na sila. This one is not gonna work now, Auntie Mel. Malapit na silang matapos. Yeah, I reckon we'll meant to go over the front. Yan, That's right, I'll get itsura. one to you. I reckon they, yeah. Did mine come out look? Hey? Mine have a look. You go past, yeah. Can you tow that, Tom? Hey? Can you tow it? I don't know. I might need your car. You never know what's on there. Yeah, you can have all shooting on the yacht. There's another agent that's going to do. Ayan. Natanggal na yung lahat ng pots. Well, hindi lahat. Mayroon pa doon. Pero ito yung gagamitin nila for fishing. Spare yun. Ayan. Ayan. Tinatali na ni Tom kasi alis na siya. Ah, ilalagay yan doon muna sa ano sa shed ng daddy ni Tom. Andun, meron din doon sa car niya. Oh, kasi ilo-load din nila yan sa Monday. Ano ngayon, Saturday. Wasn't it in the shed last night? Yeah. Park it back in, take a photo. Just on the tub at least. Maliit na trailer naman ni Jan. Nandun. So, ito naman yung lalagyan ng pots. Meron pa kasi doon sa gilid eh.
That one? Ah, this one. Mali pala. Hindi pala dito. Doon pala. I was wrong. I was wrong. I put it there. Who knows? We don't know. I know. I just were helping. That counts, right? Yeah. We get a treat. Yeah. That's right. What we gonna get? Go, Kuya. Look at Kuya. So, ilalagay ito doon sa maliit na shed doon sa bahay nila ma'am. Tapos yun sa shed ng papa nito. So yan, at least na-clean up na doon. Masya ka dito sa harap. Mas ito. Bye! Yeah. Sunod kami. So dito na tayo sa bahay nila ma'am. All that there. And gagamitin tong shed. Ito yung shed din ni Dad. So dito ilalagay yung nasa trailer ni Jan. And nandun yung mga upuan pag nag-charter si Jan. Ay, Tom. Si Tom nandito na. Nalagay na ni Tom sa sa daddy niya yung mga pots. Well, pinark lang naman dun. So ngayon mag-unload naman tayo dito.
round 2 ng transfer ng mga gamit doon. Uulan na. Ayan na yung mga na-load. I-unload natin yan doon ulit sa kabilang shed. Medyo nalinis na namin dito. And marami pa doon sa taas. Dito na tayo. Mag-unload naman tayo. I reckon I'm gonna put that back bit, yeah. And unload na. Balik ulit tayo doon sa bay shed. Pinasok na namin. 1%, 1 minute na lang yung ano natin dito. Space sa vlog, sa SD card na to. Ayun, pinasok na namin. Kasi may space na. And nandito na si Uncle Jay. Hi, Uncle Jace! Good? Well, not so good. Sakit si Jan. Kasi marami pa dyan na gamit. What? And then, lagay natin dito sa trailer. That's good view, though. Yung bike ni Brad. That's Brad, right, Auntie Mel? Brad, yeah. Ayan, puno na yung trailer. $140 kilometers. Ayan, puno na yung trailer. Yung ating SD card sa ating DJI puno na rin. Si Uncle Jace nandun sa taas. Here he is now. Yeah. Tinatry ni Uncle Jace na higpitan yung mga tornilyo just for now kasi wala pa tayong masyadong magagawa. Yun lang muna. Ang ganda ng ng clarity nitong phone. Yung pinaka-old kong phone to. Yung ginagamit ko sa sports ng mga bata. Pero ang pangit nga lang is yung yung audio niya ata. Yan ang hindi. Yan. Parang malabo siya. Pasensya. Ayan. Ilang trips pa tayo dito kasi ang dami pa, oh. Galing to sa work si Uncle Jace, eh. Pumunta lang dito. Okay, move na yung car. Yeah. Puno na siya, oh. Para tayong evacuation. Mag-evacuate na. In-straight nila. Kinush out nila, oh. Yung shells, tingnan nyo. Nandun pa rin, hindi nahuhulog. Ang tagal na raw yan. Yung corals and shells. Ayan, oh. Si Uncle Jace may gagawin. I-screw niya raw yan doon para kung humangin man, may support.
So, yung dalawa na yung tutulungan. Naka-insured naman to, pero hindi ganun kadali din kasi. Kaya, gawin muna nila yung pwedeng gawin. Kasi baka lumakas na naman yung hangin mamaya or umulan. So at least hindi na makaperwisyo. Kasi yung roof nasa kabilang nasa kabilang bahay. Yung mga natuklap dito nasa kabilang bahay sa likod. Ayan, may binibend si Uncle Jace na metal na gagamitin niya doon. That will go for now. Buti hindi pa namin yun nilagay sa basurahan. Pakalat-kalat yung maliit na metal dyan sa floor. Nilagay lang doon ni Kuya nung nagsisweep siya ng floor. Hinanap. Ayun. Napakinabangan. Marami din kasi ditong ayan. Yung mga pang-bend ng metal. Ginagamit din kasi yan ni Jan. Para sa fishing, ayan. Yung mga metals yan. Meron ditong freezer. Ayun kasi mamaya na lang. Si Uncle Jace, eto din pala yung niya, isa sa trabaho niya aside sa plumbing, roofing, yan si Uncle Jace din. Kaya swerte natin dahil si Uncle Jace ay magaling sa mga ganito din. So yan na yung itsura after i-fix ni Uncle Jace. Yan, i-fix din yan para hindi siya maingay. Lalagyan niya yan ng tornilyo. And niroll na ito ni Uncle Jace ang antenna. Pinag-iisipan yun ni Uncle Jace na i-cut yung na-bend na roof. Yeah, hindi lang dito sa amin yung may mga damage. Meron din na bahay, hindi ko alam kung nakuha ko yun ng video. Yung bahay nila may malaking butas. Insert ko kung nakuhaan ko yun. Dito lang din dito sa areang to. Doon malapit sa boat ramp. I need that one for my exercise. Is that heavy, Yan? Is that heavy? Oh, there's water, Yan. There is water inside. Ang gagawin nitong dalawa. I-try nila. Oh my God, careful. Para may privacy pa rin. Kahit pa paano. Careful lang nila. Oh, yung kapitbahay andito na rin. Imagine, fisherman din siya pero matagal na siyang retired. Kabatch yan ni Dad. Lagyan ng Uncle Jace na straw para hindi kitang-kita sa labas yung mga gamit pa dito. Kasi hindi natin alam kung kailan asikasuhin tinawagan na yung insurance. Pero hindi natin alam kung kailan sila mag-a-action. Yun lang naman ang makakatagal, yung action nila. Kasi hindi lang naman, well, I'm not sure. We'll see. Balitaan ko na lang kayo. But for now, ayan, ginagawa ng paraan
paano ma-fix. So eto, hindi. Kasi yan yung daanan natin siguro. And ni-roll up na ni Uncle Jay siya ka ni Auntie Mel. Oh, sabi niya, it looks better now. Kasi nga kagabi siya kanina, diba? Yun nga lang, mababasa pa rin tayo kasi walang roof. Pero much better compared kanina. Si Jan, alis na sila ni Kuya kasi unload nila yan doon sa kanilang shed. And kami na Auntie Mel dito. Ayun si Pete, ang bait ni Pete. Kumuha siya ng wood, tapos mga malalaking bulb. Ewan ko ang tawag yun. Basta yun, ayun. Ayan. Para maglagay daw dito ba, mag-screw dito. Papunta dyan sa concrete kasi marami pa raw na malalakas na hangin kung hindi pa tumaasikaso ng insurance. Ay, ano. Sabi ng auntie, magtutulungan niya daw si Jan kaso umalis na. So for now, yan muna yung gagawin para hindi na to matumba. But yeah, mababasa tayo kasi tingnan nyo. Lalo na doon, kailangan yan matanggal din yung mga gamit doon. They're probably nice. Probably just a box and you put it in here. So yung sa kabila, linipad na sa kapitbahay. Sa likod. And si dalawang beses siya bumalik sa bahay. May kinukuha siyang mga pwedeng gamitin ni Uncle Jace dito sa pagkukumpuni ng shed. Ayan, kuha siya ng maliliit na wood. And sabi ni Auntie Mel, siya na lang daw ang natitira sa original na kasama nila dad. Si Pete na lang. Kasi si Pete, alam niyo ba ito? Sabi ni Auntie Mel, very healthy daw talaga ito si Pete. Look after niya ang sarili niya. Kasi sabi ko kay Auntie Mel, hindi siya nahihirapan magbuhat-buhat, tapos mag-bend. Alam mo yun, dito, kasi nakakatayo siya, sabi ng Auntie Mel, mas nasasaktan pa nga raw siya pag nag-bend ng biglaan. Ayan, oh. Pag nag-bend siya dyan, wala, hindi siya, di ba, ang iba, nag-aaray na siya, hindi. Tanong niya pa si Jace kung okay ka lang ba dito kasi may bisita raw siyang parating. Ay. Ang bait-bait niya talaga. At saka ang gaan niya rin kausap. So siya nagsuggest niyan na lagyan ng mga ganyan. Kaya pumunta siya sa bahay para kumuha ng mga maliit na woods. And mga thank you, Pete. Jan will come back. Yeah, thank you. Yeah. We'll get TJ to help. We'll get TJ to help. Oh, thank you, Pete. Bait niya. Ayan, no, ayan yung mga gamit niyang iba. Andito yung isang ice cream. Ayan. Ito naman si Uncle Jace, oh, sa taas. I think you need to get that light, Uncle Jace. Kinuha niya lang yung ilaw doon. Mom, haven't got it. It's actually real soft. Only a little. Oh, lalira? Na. Pumunta sila sa shop. Where's the chips? Nakabalik na si Tom. And kinakain ko yung protein balls na ginawa ko. Ayun, ubos na. Si Auntie Mel kumain din. May Doritos siya and may chips. Nagutom na yung mga bata. Ayun si Uncle Jace yan, tsaka si Tom. Ang nasa taas. The ladder hand. Yung nilipan ito, nandun sa kapitbahay. Likod ba? Holiday house yun. So walang nakatira, so tinawagan ni Jan.
para ipaalam na yung kalahati ng lubong nandun sa kanilang backyard. Ito ng Doritos. Ayan na si Tom. Napag-guess ko sa taas. Sa roof. Sure? No, I don't like about it. Mango. Ano yung kinakain namin? No? Wala pa kaming kain simula kanina umaga. Na-busy dito. Tinatali nila dyan sa kahoy. Para hindi liparin. So, lalagyan pa yan ni Uncle Jess na tornilyo sa taas. Nakikipag-trade si Kuya ng lollies kay Holly. 1, 2, 3, 4, 5, 6. What kind of lolly is that? Are these peach? Peach. You wanna try? No, I'm good now. Thank you. No. You wanna try? You guys wanna try? Nandun na sa taas ulit si Uncle Jess bumalik. Sinisecure ni Uncle Jess yung roof. Ayan siya. Nilalagyan niya ng tornilyo. Tornilyo. Kinakat ni Uncle Jess yan. Para i-cover doon. Ayan na. Hindi na tayo makapasok. Sarado na. Nandun silang tatlo. Ha? Okay na siya compare kanina at kagabi. Ang pumunta pala dito kagabi is yung SES, tinawagan ni Auntie Mel. Nang alas, anong oras ba tinawagan ni Jan si Mel? Mga 9 yata. Pero pumunta si dito mga alauna na para ikabit yan. Sa antena? O, pinicture naman lahat bago nag-fix dyan kasi kailangan ng evidence. Hindi lang picture, video pa. And yan bike, kay Brad daw yan. And last time, ito yung nawalan. Na-fix na siya. Ngayon, ito naman. Nandiyan sa kabila, yung roof. So, dito na tayo dadaan. Okay, tapos. Lalaro na sila ni Holly. Tapos na ngayong araw yung trabaho dito. Si Kuya tsaka si Holly naglalaro. Si Holly nasa labas. Ayan, kita niyo. Ginamit niya yung bola. Si Auntie Mel si Uncle Jess nandun sa kabilang bakod. Tinignan nila yung roof nito. Nagpausok na doon si Jan. Ang lamig kaya. Kaya, ayan. Maggatong kong sa Bicol. Ang galing ni Holly, sabi ni Jan mag-ball. Oh, slow down, Kuya. Wow. That's right. It's just slow hit. So we are done for today. Pagod na ang lahat and 4:37 na. Uwi na tayo. Update ko na lang kayo next time ulit. But at least ayan. Medyo okay na compare kanina at kagabi. Do it, Kuya. Ayan na yung swag niya. Dadalhin yan sa farm. Ito pa pala tatanggalin dito. We tried to carry it away. Oh, that's good. Something turned up. See that old. Ayan na yung itsura niya sa labas.
So, tayo. Oh my God. So, ito yung work van ni Uncle Jay's. Diba? And yan yung work ni Uncle Jay's. So, ito pala hindi ko napakita. Ito yung side na walang bubong. Andun sa kabila. Nasa yard nila. Tingnan yung ano, yung chimney doon, oh. Umuusog. Okay, we're going home. Update ko na lang kayo next time. Sa car ni Jan. So, i-drop off niya ako doon sa car, doon sa bahay ni ma'am kasi nandun yung car ko. See you, Baba. You can stay here, Baba, if you... Oh, you didn't close the shed, Han. Okay. Oh, ikat muna tayo. Kasi hindi niya pa nasara yung shed. Yung car. Pero, Are you gonna do both sides or just the handle? Because hindi niya nasara yung shed. Ayan yung mga nailagay dito. Ito pa lang muna tayo dito sa farm bago umuwi. Kasi i-drop off ni Jan yung mga swags dito. May 3 swags yung mga bata. O, tigi-isa sila. Well, si Holly hindi pa naman siya dito nakakatulog sa swag. And i-unhook din ni Jan yung trailer. Yan, let's go baby. Yung mga baka, andun sila. Oh. Pangalan ba yan ni Holly? Wala pang time. And meron, napakita ko na ba sa inyo? Ito yung mga paso dito. Nilagay na namin dito. Kasi lalagyan natin yan ng pananim. I-unhook it. Ayun na. Ah, si Kuya pala. Ayan, si Kuya nag-unhook. Laking tulong na talagang hiyanin natin. Grabe din yung tulong niyang kanina. Si Sak nasa bahay. Bantay bahay si Sak. Oops. Oops. And buti na lang, nandito tong maliit na boat. Wala dun sa malaking, dun sa bay shed. Dahil kung hindi, Diyos ko, wasak din to. Buti na lang, nilipat dito to ni Jan. Kasi nga, nilagay niya dun yung mga, nire-ready niya yung mga pots. So, para may space siya dun. So, nilagay niya to. And then, after sana na malagay sa boat yung pots, eto naman yung ibabalik. Eto, ibabalik doon. Kasi doon talaga to. Sa bay. Sa bay talaga ang ano niya. Ang garahe. Bay shed. I thought you're not gonna come out. And, dumating na sila, Joe. 2 days ago. So, ilalabas na rin nila yan. So, yung plano ni Jan, nabanggit ko sa inyo ba? Plano sana ni Jan, after nilang ma-load yung pot sa boat, eto, ilalagay doon sa bay. Paano pa? Wala na tayong bay. Wala nang bay shed. Alright, let's go. Okay guys, bye. Update ko na lang kayo next time ulit. Alright. Coming out. you have to run to the cops. Let's go. I'll say good night. Good night, guys. See you next time. I want to take them home. Because I